Hello mga tugang! Sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng inyong videos gamit ang KINE Master app. At kung bago ka lang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe, like at mag-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos namin. Mga tugang, bago natin simulan ang tutorial na to, ay siguraduhin na muna na download mo na ang app na to bago tayo magsimula. And if you already have this KINE Master, ay tara, simulan na natin. Sa kaliwang bahagi ay makikita natin ang big circle button na kung saan ay dito tayo makakapag-create ng bagong project. Kung ang video na iyong gagawin ay naka-landscape at balak mong i-upload sa YouTube, ay mas mainam na piliin natin ang sukat na 16:9. Step 1. Add your selected classroom background. Sa bahagi na ito ay maaari tayong pumili ng background na gagamitin para sa ating project. Pag nakapili ka na ng background na iyong gagamitin, ay pwede mo itong i-extend depende sa length na kailangan mo para sa iyong project o video lessons. Step 2. Add layer or add your raw video. Kung gusto mong palitan ang background ng iyong raw video, make sure na gumamit ka ng green na tela sa iyong likuran at kinakailangan ito upang magamit natin ang tinatawag na chroma key ng KINE Master. Ang chroma key ay inaalaw ka upang palitan ang background ng iyong raw video. At kinakailangan mo lang i-enable ito. And voila! Nawala na ang green curtain. Dito sa bandang right side ay maaari mong gamitin ang adjust button para mabalance mo ang chroma features hanggang sa mawala ng tuluyan yung mga naiiwang green color mula sa tela. Kung mayroon pa rin natitira ng mga green sa gilid-gilid, ay maaari mo namang gamitin ang crop features ng KINE Master para yung mga natitirang kulay na naiwan sa gilid ay mawala. Next ay kailangan mong itap ang layer at i-stretch ito kung nais mo pa itong mas palakihin pa. Ang kailangan mo lang gawin ay i-hold mo yung pinakang kanto, then i-stretch mo siya, palakihin o paliitin, depende sa kung anong size ang gusto mong makita. Step 3. Trim your video. Dito sa part na to ay papakita ko sa iyo kung paano mag-trim, mag-cut, mag-edit ng mga videos. Kung mapapansin mo, merong makikita ang red line. So ang kailangan mo lang gawin ay itapat yan. Yung red line na yan, sa nais mong i-cut o alisin o putulin. Sa bandang kanan ulit, makikita mo ang trim features. So, unahin natin itong trim to left of playhead. Automatic kung aalisin ito yung left side ng video na ititrim mo. Isunod naman natin yung split at playhead na kung saan ay hinahati nito sa dalawa yung isang video at wala siyang inaalis na kahit anong side. Isunod naman natin yung ikalawang features ng trim, yung trim to right of playhead. Automatic kung aalisin naman ito yung right side ng video na ititrim mo. Step 4. Add layers and insert text. Sa part na to, gagawin natin kung paano mag-add ng text, mag-change ng font style, font color, font size, at overlay. Then, pwede ka na mag-type ng any text na ilalagay mo. After mo mag-type ng text, press OK, and i-drag mo yung text na yung ginawa at ilagay sa kung saan mo gusto. To add font style, ay press mo yung may double A sign na button dun sa may right side sa taas at piliin kung anong font style ang kailangan mo.
Kung kailangan mong palitan ng kulay ang iyong font style, ay gawin mo lamang na i-tab ang iyong inad na text at lalabas na doon ang different options na kayang gawin ng KINE Master sa ating text. Kagaya nito, susubukan kong lagyan ng outline ang ating ginawang text nang sa gayon ay mas lumutang ang kulay nito. Maaari ka rin pumili ng iba't ibang kulay ng iyong outline. Sunod kong gagawin ay palalakihin ko ang font size para mas maging visible yung text na ginawa natin. Sunod ay ang paglalagay ng overlay na kung saan ay maaari kang pumili ng mga iba't ibang klase ng clip art na maaari mong gamitin sa iyong videos. Susubukan kong pumili ng magiging background ng ginawa nating text. Upang mailagay ang overlay sa likod ng bahagi ng text, kinakailangan natin na i-tap ang overlay. Then, sa may left side, makikita natin may tatlong tuldok. I-tap natin yun. Then, piliin natin yung send backward. Sa pag-add naman ng animation sa ating text, ay i-tap lang natin ating ginawang text. Then, lalabas na ang mga text option. Then, piliin mo ang in animation at maaari ka nang pumili ng iba't ibang style. Susubukan kong piliin ang wipe right. Pwede rin natin itong gawin sa ating overlay. Gayahin lang natin yung ginawa natin kanina doon sa text options. Pagkatapos ng in animation ay pwede rin tayong maglagay ng out animation. Sa puntong ito ay pipiliin ko yung fade. Kagaya ng ginawa natin sa text at overlay animation ay maaari din natin itong gawin doon sa layer. So, ang dapat gawin lang natin ay i-tap yung layer at lalabas sa right side ang layer options. Good day everyone, I am Teacher Rochelle, your MAPI teacher for today. Let's start our discussion with a short prayer. Para naman sa pag-adjust ng length ng overlay at ng text, kailangan mo lang i-tap ang object at i-adjust ito sa duration na gusto mo. Step 6. Add audio or background music. Sa paglagay naman ng music sa ating video, i-tap lang natin ang audio button sa bandang right side at maaari ka nang pumili ng anumang music na gusto mong ilagay as a music background sa iyong video. Maaari ka rin pumili ng different options na gusto mong gawin sa iyong music background. Pwede mo siyang pahinaan, palakasan, at pwede mo rin siyang i-cut o putulin. Step 7. Export your video. Sa bandang itaas sa right side ay makikita mo yung icon kung saan ay pwede kang mag-save o mag-export ng video. Pwede kang pumili ng magiging resolution ng iyong video at pindutin ang export. Sa puntong ito, pinaprocess na ni KINE Master ang pag-export sa iyong video. So, hintayin lang natin na matapos ang kanyang pag-export.
Pagkatapos, click play para makita mo ang iyong output. Good day everyone, I am Teacher Rochelle, your MAPI teacher for today. Let's start our discussion with a short prayer. Our objectives for our lesson today: identify the different health-related laws, discuss the existing health-related law, explain how these health-related laws affect people's life. Tugang, maraming salamat sa iyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel.